Sa bukid ako nakatira sa kami ermitanyo kami sa bukid kami nakatira. Bukid na bukid talaga, it's a forest, no? So ang may mga tao doon, may mga tawong kami, may mga tawong isa sa bukid. Karon maanhin na dira ang mga tawo nga halin sa syudad, mabaligya sila og mga santos, no? Mga, di ba, may nagalakaw sila, baligya sila sa mga santos, mga estatwa, no? Ay, karon ang ilaman nga, maganda ang manipulation nato ay. Ang manipulation ganito, alang ingon ang magsasabi ang tao na nagbibenta, ay, pinapunta kami dito ni Senyor San Vicente, kasi bibilhin nyo yung santo. So naman, ang nakonsensya, you see, the unhealthy guilt, nakonsensya na naman ang tao, bilhin niya kahit wala silang perang pangkain. Sa mag-uutang siya para lang sa santo. Nakita niyo ang unhealthy ng mga Katolik. Hindi naman siya Katoliko, hindi po na siya Katoliko yung nga doktrina, pero nagdako kita na akala natin yun ang tama. Na? So, kinsa man ang image of God. Ang image of God, ikaw ag ako. Ang kada tao is the image of God. Hindi ang imahin. Sorry po na. Ang imahin helps us only to pray. Nagtabang sa atong faith. Ang atong mga haka-haka nga Pinoy sa Katolisismo, hindi po Katoliko. Pero nagdagdako kita na somehow, akala natin tama yun eh. Hindi, ang imahin, okay maimahin. Pero yung to spend so much money for it is wrong. Para sa ako You know why? Because the image of God is, kung lumabas kayo ngayon dito, paglabas mo, makita mong image of God. Kita mo yung tao dyan na namamalimos, na walang kamay. They're the image of God. Agdaan lang tayo. Kaya hindi kita kasabi, mayong buntag dong, mayong buntag tayo. That's the image of God. Ano nga bilang ingon si Kristo sa Gospel? Gusto mo ko makita? Anong ingon si Kristo? When I was hungry, you gave me food. When I was thirsty, you gave me drink. Uhaw ako, painom mo ako. That's the image of God. Ikaw at saka ako, yung image of God. So how we respect one another reflects, nagpapakita kung kilala natin ang Panginoon, kung kilala kita sa Diyos o hindi. Kasi religion is more externalities. Karon may mga bagay pa kita, no? For example, mapalit ka mo, sister, mapalit ko og novena. May meron ka mo manovena, pero hindi ba kayo nagbabasa ng Biblia? Biblia is the Word of God. So do not let the day pass without reading the Bible, without praying the Bible, listening to God, is through the Scripture. Yan ang binago sa atin sa Vatican Council, pagreforma ng simbahan, 1969, 70s. Pero somehow, mahirap talaga baguhin ang ating mindset na nandiyan lang sa mind natin, tapos hindi man tayo makinig. Yan ang mahirap sa conversion natin. Ang ika-convert talaga, hindi yung tao sa labas. Ang mako-convert dapat tayo nakasimba palagi. Kasi kung minsan tayo pala simba, wala na. Okay na yan. Alam ko na yan. Ay, hindi na tayo makinig. So, but the Word of God is very important. Pero ang ating ginagawa, for example, is nagnubina. Nubina is okay, pero ang importante po, ang punong sang Diyos, the Word of God. No? Mga unhealthy practices na to, ano pa? For example, ang misa is the highest form of prayer. Ay sa una ng panahon, ang tao ay karosaryo pa. Kaya before ba, hindi maintindihan kay Latin, hindi masabtan. No? Latin ang misa. Makaroon, sa Vatican Council to, ginawang vernacular, Bisaya, Ilonggo, you know? So, masabtan po sa tao. Pero, kaya mali, na mag-rosary ikaw, maglubina ikaw, while during Mass. Ang pinakamataas nga prayer, ang misa. Huh? So, you-notice it na may mga unhealthy practices kita na sala, no? Sala po. Pero, I do not know how to correct it. Kung minsan, parang nakaka-discourage, no? So tata kita ang mag-change. Karon, I'll go to Our Lady. Blessed Mother,
kung minsan, no, natawa ako sa mga tao ko minsan, natatawa ako natatawa in the sense of a good way, good positive thing, no? Parang nasadyahan, si Ilonggo nasadyahan ako sa ila. So mga baryo, no? Mga tao sa parokya, tanongin mo, is Mary God or not? Diyos ba si Maria? Ang iyong sa iyong mga tao, oo, Diyos siya. Hindi siya Diyos. Si Maria, pareho ni sister, babae. Tao siya. Pero because of lack of catechism, sana tawa ako ng tawa, no? Kasi for example, no, mga unhealthy, mag-pista, tumutulong kaming parokya, pero tumutulong ako sa pare dito sa Rojas, no? Sa mga bundok-bundok, mag-pista. Ay, maingon sila nga. Tapos na ang misa, ang mapabunyag, kadto na diri. Bakit hindi magsimba, tapos magpabinyag? Di ba? Tapos kung minsan, tanongin mo ang ginikanan, tanongin mo. Nagpapromise ka ba na palakihin mo, patakuan mo ang bata sa atong pagtuluhan sa Santa Iglesia Katolika? Maingon ang ginikanan. Oo, Padre. Pero hubog pang tatay kaysa bisperas nag-inom. You see, what kind of Christianity is that? No? Kanang Pilipino, maano man ta, maalwan, ma-hospitable ang Pilipino, magpiesta, mapalitsyon, pero mangutang anay. Mangutang, no? Tapos, you notice ang atong mga values nga, hindi isa maayo, hindi maayo nga values, mangutang siya, kay ma-hospitable siya, tapos pag sukton mo, masuko siya, galit siya. It's so funny ang atong kultura. Ay, look at things like nowadays. Even truth, Filipinos, you and I as Filipinos, hindi na makadistinguish kung anong tama o ang mali. Kalisod kaya. So, si Mama Mary, hindi siya Diyos, babae siya. Babae siya. Tao siya. So, bakit may devotion tayo kay Mama Mary? Kasi tayo naman kung minsan ganito. Pag Wednesday nga, dagang magsimba kay Ma'am Ari the Perpetual Help. Pero pag Sunday, hindi nagsisimba. Notice niyo yung I do not know what happened to us Catholics. Na ang atong immaturity sa atong faith, ano po, diba ito nagtubo, no? For example, pakato ko sa Quiapo. Basta ko sa magdagang tao, magkisa paanan ng puong Nazareno, di ba? Kung ako Nazareno, pagsipaon ko kamo. You know why? They come on Friday, pero hindi sila nagsisimpa sa Sunday. Di ba? Anong utos ng Diyos? Pakasantosa, ang adlaw nga, Domingo. You see? Pero Friday na sa manimba. It's funny how people are, how you and I behave in our faith. No? So, grabe po ng pasalamat sa ato sa papasilya sa Ginoo. So, si Mama Mary, ang nag-ingon ng protestante, ay kamo, adto kamo kay Mama Mary, wala kamo kaadto kay Jesus. At times, totoo yan. Di ba? We go to Mama Mary, you go to Jesus. Pero si Mama Mary, hindi man ang protestante, mali din. Kasi kinuha na si Mama Mary, tinanggal na si Mama Mary. Punta sa kagad kay Jesus. Tama yon, pero huwag mong kunin si Mama Mary. Huwag mong arisin. Kasi ito talaga ang totoong devotion kay Mama Mary will lead us to understand who Jesus is. Na ito ang Diyos na nagpakatao. 100% Diyos, 100% tao. 100% God, 100% man. Kita mo? So, this God, ang conceive ni Mama Mary, is a God who became man. Diyos na nabuhat nga, tao, nahimo nga tao. So, hindi mo ma-separate ang pagka-Diyos ni Kristo, ang pagkatao ni Kristo, hindi mo ma-separate. So, kaya si Mama Mary, tuturuan tayo ni Mama Mary to go deeper sa misteryo na ang Diyos naging tao kasi si Maria, parte siya ng misteryo na yun. Pero si Mama Mary, ang papel ni sister is to go to Jesus. Kita niyo, Katoliko, kita, no? So, you appreciate Mary. We honor Mary. Ino-honor natin si Mary. Yan, hindi natin siya worship. Worship, ang protestante, inaatake tayo kasi hindi man tayo, Katoliko, hindi man kita kabalo ma-distinguish sang worship ag honor. Ang honor pasidunggan mo. Ang panimba mo, am I right? Sa Bisaya, no? Panimba. Ang nisimba mo, Diyos, si Maria, ngatagan mo lang siya sang honor. You see?
So, Mary you cannot separate Mary from Jesus para maintindihan natin ang misteryo na ang Diyos naging tao. Pero si Maria, hindi tayo magstay kay Mama Mary. Kaya ako gusto ko yung imahe ng Mama Mary na may Jesus palagi. Because Mary's mission is to give Jesus to us, at si Mary ang aakay sa atin papuntang Jesus. Jesus God. Mama Mary lead us to Jesus. No? So, wag kung parang tao ba, kung magnimba ikaw, wag ka lang mag-stop, wag ka magundang, wag dun stop sa gate. Sulod ka gate. Magsulod ka si Kristo. Si Mary is the gate. No? Kung magpunta ka sa bahay, di ba? Hindi ka lang mag-stop sa gate, papasok ka sa loob. Ganun din, ha? So si Mary is only a gate to Jesus. And then kung may devotion ta kay Mama Mary, maintindihan natin ang misteryo ng Diyos na nagpakatao dahil mahal niya tayo. Last misconception. After this nagingon ko sa ako nga i-bless naton ang ang scapular, no? Nindot dapat na yung tradition nga may scapular kita, no? Nindot. May di ba may letra sa likuran? Those who wear the scapular shall not perish, eternal life. Di ba? So, Katoliko naman ganito. Ayong Katoliko. Mag-scapular ta, kaya may nga promise si Mama Mary, hindi ta maato sa impyerno, pwede ba ta manimba kada Domingo? Di ba? Kung kuminsa mag-iwan, Father, blessing him man, Father, ang akot nga motor sa bukid, no? Meron sari pa nga nakalagay sa manobela. Ang rosary, hindi na para sa manobela. Ang rosary, ginagamit para magdasal. Kaya ko dong, ang akong bendisyon, valid po akong bendisyon. Pero kung hubog ikaw, nga mag-drive sa motor, either mapatay ka o madisgrasya ka. Pero ang ko sa iya, pero doon dapat patay po ka, kaya mahalang ICO. Yes, see? Ang mga practices na hindi tugma, ha? Hindi tugma. Ako tawa ako sa Pilipino, masyado tayong religyoso na wala sa lugar. No? So we correct those values, which is very good to be religious, pero i-correct natin. No? So si Mama Mary will lead us to Jesus. Maintindihan natin ang misteryo ni Kristo sa pamamaraan ni Mama Mary. Please stand.